Hello guys, meron tayong good afternoon. No? Meron tayong isang inverter welding machine na Lv-250S. Edon, ngayon ko lang nakita itong modelo nito. At nagmamadali yung nagpaparepair dahil ginagamit niya. Sabi naglulus lang, may lus nga siya dito, ayan. Yun yung condenser na dalawa na ang problema tinanggal ko kasi sabi ko hindi loose yan dahil nakita ko yung ito naka na siya, bloated na yung condenser na sasabog na pataas. So possible sana kung ito lang hindi natin malaman kung nadama yung nadama yung IGBT. Tingnan natin muna at iniintay So siningit ko lang to. Okay, thank you. So guys, pati yung ibabaw nung pinangan ng capacitor sa sira na rin yung board. Okay, tingnan natin. Hello guys, ito pinalitan natin yung capacitor. So yung dalawang capacitor na parallel, so naging na lang sa 1,500 instead na 560 yung dalawa. So wala naman siya naging problem. The output is okay. From 60 to 250, testingin natin. Andito yung may-ari. Okay, sir, pakitest. Kung papahiya pa. Sana, yun. Okay guys, yan working normal. Okay na. Okay na sir, shoutout ka na lang. Shoutout sa mga kasamahan mo. Okay, nahiya mag-shoutout. Thank you, please subscribe and hit the notification bell. Bye.